it comes to programming. Mining So there are two major codes, so G codes and M Sacrificial lamp. codes. So G code in CNC programming Di controls na ako the naglaro movement eh. of a Di na machine, ako naglaro. dictating how and where a machine should move to fabricate a part. Buwisit talaga. So pag G code, Nag-enjoy more sa loob, on the, kinakasawa ng meeting. ano siya, cutting, movement ng cutting. Isang ano lang ako. Anything that Nagsisimula pala concerns yung mag-init, cutting ng nakaka-shoot ano pa lang. natin, movement Bigla kang ng umalis machine eh. natin. When it comes to cutting, more on G Sayang. codes po yun. M code naman, in CNC programming controls miscellaneous machine functions. So functions ang pinag-uusapan, including starting and stopping ng specific actions or program. Like for example, start ng spindle rotation, start ng coolant, stop the coolant, end ng program. So M code po yung pinag-uusapan sa ngayon. So sample G codes. Ito yung sample ng mga G codes na tinatawag. So we have yung G00, rapid positioning. So mabilisan yung movement from one point to another from the word itself. Rapid. Ito yung ating workpiece, rapid. Mabilisan. Okay? So G01, linear interpolation. So ito yung movement ng cutting tool natin when it comes to the cutting operation na. So G01 means linear interpolation. G02 and G03 are circular interpolation. G02 will be for clockwise rotation. G03 for counterclockwise rotation. So, cutting movement na rin po ito. Same with G01. G01, G02, and G03, sila usually yung kita nyo ng code when it comes to cutting operation ng ating program. G04 means dwell. Ito yung kung gaano katagal mag-i-stay na umiikot yung ating cutting tools at a certain point. And then we have G17, G18, and G19. So itong mga plane na ginagamit natin. So basically, dito sa ating program, since vertical orientation po yung machine natin, so we will be using G17 or the XY plane. When it comes to units naman, so si G20 and G70 will stand for inch unit or the English unit. For the metric units naman po, mm, G21 and G71. So dito sa atin, more on metric po tayo. So hindi na natin kailangan ilagay yun sa program natin kasi default po sa makina natin na naka-metric units po sila. All movement or dimensions na naka-display po sa ating monitor are considered to be in metric. So, mm po ang pinag-usapan natin, millimeter. So, we also have the G28 automatic return to reference point. Ito yung common na ginagamit natin sa milling. We also have G29 automatic return from reference point. And then, the cutter compensation. So G40 is cutter compensation, cancellation, and then we have cutter compensation to the left. So meron tayong tinatawag na, meron din nalaglag dito, meron pang isa, G42, cutter compensation to the right. Okay, so ito yung sa cutter compensation na pinag-uusapan po natin. Kung ito yung movement, kunwari, ito yung movement ng cutting natin. Yun yung direction. So when we say cutter compensation, cancellation, kung ito yung diameter natin, kung kunwari, ito yung diameter natin, nahihirapan ako. Ito, nakagitna po siya. So yung diameter ng talim natin, gitna lang. So when we say cutter compensation to the left, palagi po siyang nasa right side. Kapag cutter compensation to the right, palagi siyang nandito. So, ang cutting dito sa part na to. So, ito yung G41 po ito. 41. Ito naman yung 42. So, yung talim natin, palagi siyang nasa right side ng cutting direction. Ito yung cutting direction natin, papunta doon. Si 41, palagi siyang nasa right. And then, kapag naka-G40, gitna lang. Pagpasensyahan nyo na yung drawing ko kasi sa mouse ang ginagamit ko and tapos malabo po yung mata ko, wala akong salamin ngayon. Okay, so wala po bang tanong dito sa mga G-codes natin?
Can I have po again yung reaction, yung thumbs up, kung we can proceed to sa next slide? Time for the Miami Heat. And the Denver Nuggets gain 2 of them. Okay, meron ng isa. Okay. Okay, so proceed na po tayo. Walang naman. So another example naman is yung M-codes. When you say M-codes, ito yung mga miscellaneous function na tinatawag na nabanggit natin kanina. So when you say M00, program stop. Stop na yung program. M01, optional stop. Pwede mo itong ilagay per process. Kunwari, unang process sa program mo is, ano ka muna, squaring. So mag-facing ka and then side milling. After ng side milling, pwede nyo pong ilagay yung M01. So if you say M01, mag-stop muna yung cutting, pero meron pa siyang kasunod na operation. Hanggat hindi mo pinipindot ulit yung cycle start, hindi siya magka-cut ulit. Kaya minsan ginagamit natin yung M01 to give way dun sa operator natin para ma-check muna yung dimensions ng ating workpiece before proceeding to the next operation. For example, nag-squaring ka muna, gusto mong sukatan muna, magka-caliper ka, sukatan mo kung tama ba yung dimensions, and then cycle start mo siya ulit, pwede na siya mag-drilling. Okay, so optional stop, to give way lang, magpo-pause sandali yung program natin to give way dun sa operator natin para double check yung ating workpiece. M02 is end of program, M03 and M04, ito po yung rotation ng ating spindle. So, kapag M03, clockwise rotation. Kapag M04, counterclockwise rotation. M05 means spindle stop. And then M07, M08, coolant on. Yun nga lang, kapag M07 ang ginamit mo, ibig sabihin hangin yung coolant na ginagamit mo. Kapag M08, yung fluid, either oil or water-based, basta fluid-based, M08 po siya. M09, coolant off. So, stop na yung coolant natin, M09. M30, end of date. Ibig sabihin, wala na. End na talaga ng program. Wala ka nang ibang gagawin. Stop na talaga. Mag-home position ka na, wala nang next process or next operation involved. M98 is sub-program call. Kapag sa sub-program, kunwari, sobrang daming operations involved, and then meron ka nang nakasave dyan, pwede mong isub-program na lang para hindi po sobrang haba ng iyong program. Okay? Kunwari, nakaseparate yung sa drilling, sa tapping, is i-program mo lang. Kung ano yung program number niya, i-call mo lang yung program number niya. So, nakaseparate na siya. Separate na storage siya o program. So, ang tawag doon is sub-program call. Ang code na gagamitin mo will be M98. So, meron kang nakita sa iyong program na M98. Ibig sabihin, merong separate pa na program outside dun sa main program mo. Meron pang ibang involved na operation na ito-call mo lang. Hindi siya naka-integrate sa kabuuan ng iyong program. Okay? So, commonly used G-codes. We have G90 and G91. G90 means the absolute command. G91, incremental command. So, G90 commands the coordinate of an end position in the previously established coordinate system. Kapag G91 commands the stroke of tool from its start position to its end position and the direction of movement. So G90, kung ano yung previously set na origin mo, yun lahat ang basis ng mga susunod na points of cutting. Kaya G91, meron kang initial position, ito yung magiging reference mo. Pupunta ka sa second point, ang magiging reference mo yung previous. Doon sa third point, ang magiging reference mo, hindi na yung origin mo, kundi na yung point na pinagdaanan mo na. So, para mas maintindihan natin, ito yung illustration. Okay? So, when we say absolute Kailan tayo command, practice, sir? ito yung origin natin, ang point na to. This will be our origin. Okay? So, from the origin point, meron kang initial point of cutting.
So that is x10, y10. So ito po yun. Ito yung x, ito yung y. Sponsor ng ano ba yan, ma'am? Davis? Yung y-axis. So, from x0, mag-jump ka dun sa x10. And then, from 0, 0, y0, mag-jump ka, y10. So, pag-intersection ng dalawang yan will be this point. So, that is your start position. And then, end position is this point. So, ang value niya from your origin point, 10, 20, 30, 40. So, x40. And then, y30 daw. So, 0, 10, 20, 30. Intersection ng dalawang yon will be at this point. So, end position is x40, y30. What if gusto mong mag-add ng isa pang position? Isa pang point. For example, dito naman. So, magiging position, ano ko naman, value ko nun for x. Ano magiging value ng x dito? X-axis is 10, 20. X, 20 point. For y, value niya, ito pa rin ang reference mo, will be your origin. So, y, 40. Dapat dito naman tayo pumasahin ng sa amin. Y, 40 point. So, ang reference mo palagi is will, ang gusto ko lang iano dito is, ang reference mo palagi when it comes to G90 is your origin point. Kung ano yung previously set origin mo, yun palagi ang magiging basis ng mga pag-locate mo ng points. When it comes to, ano naman, to absolute, to incremental ko man, kung ano yung previously set point or previous point na pinanggalingan mo, going to the next position, yun na yung iyong magiging reference. So, example, start position. So, same sila ng start position. X10, Y10. So, that means your origin point will be this one. So, yung origin point natin, same. The start position is X10, Y10. But, dito sa end position natin, kung mapapansin ninyo, same naman sila ng illustration, pero iba yung value. Kasi, so, for this position, ang magiging origin mo na is not this point anymore. Ito na pong pinanggalingan niyang point. So, ito na yung magiging 0, 0. Okay? So, ito yung 0, 0 niya. Ito, papunta ka na sa second point, ito na yung magiging reference mo. Kung ito yung magiging origin mo, dito na yung 0, 0, ang counting mo na is 10, 20, 30. Kaya ang value dito is x30 na. And then for y, ito na yung 0, 0 mo, 0, 10, 20. Kaya y, 20. Okay? So, yun po yung pinagkaiba niya dun sa absolute. Ngayon, kung gusto ko magdagdag ng isa pang point, again, kunwari dito, yun na. So, ang value ng x-axis will be, ito na yung ano natin, magiging origin natin ulit yan. Ito na ulit, magiging 0, 0. Okay? So, ang value ng x-axis will be, hindi nga po, ano value ng x-axis? Kung ito na yung 0, 0 natin, what will be the value of x-axis? Ba't yung kinain yung, ano, yung... Okay, meron na pong sumagot. How about the others po? What do you think will be the value of x-axis na? Di ba meron tayong tinatawag na positive, negative sa mga quadrant ng ating coordinate? So, ito yung ano natin. So, lahat ng value dito,
for x and y will be positive. Positive, positive. Positive para sa value ng x-axis and then positive para sa value ng y-axis kasi nakataas po siya. On this side, positive pa rin ang value ng ano natin. Sa x-axis natin, all values on the left side will be negative. Ang y natin, since nasa taas pa rin, will be positive. So, tama po yung sinabi niyo. X will be negative 20. So, 0, 10, 20. So, negative 20. Huwag natin kakalimutan yung point. May bagyo. Kasi kapag walang point yan, babasahin natin yan as microns. So, dapat, para alam niyo yung whole number po yan, dapat may point. For y, anong value ng y natin? Y-axis? Okay, tama. Y will be 10. Kasi ito na yung 0, 0 natin ulit. Pero nasa taas naman siya, kaya 0, 10. Y, 10. Okay, so thank you sa mga sumasagot sa ating chat box. So, thank you for participating. So, okay na po ba tayo sa absolute tsaka incremental? So, again, the difference will be pag G90, kung ano yung previously set na reference point mo, yun lahat ang magiging basis mo sa pagkuha ng value na kahit na anong point. Okay? When it comes to incremental naman, kahit ito yung origin mo, kung ano yung previously point na pinanggalingan mo, yun na yung magiging reference niya. Yun na yung magiging origin niya. Okay? So, nagbabago yung origin point natin. From one point to the other point, nagiging bago yung origin. Okay? So, can we proceed? Thumbs up po ulit kung okay tayo. Kahit ano lang, limang thumbs up, we can proceed. Okay? Reactions, please. Give me thumbs up kung okay po tayo. Okay, thank you. So, another one is G01, G02, and G03. So, G01 is used for linear motion. So, kahit patayo ka yan, pahiga, pahalang, basta straight line po yung ginagawa niya, G01 po yung tunog na gagamitin natin for cutting. Kapag circular motion naman, or arc, and then clockwise rotation, ayon sa movement ng relo natin, that is G02. For counterclockwise, G03. For example, this example po, we have this example. So, regardless of the value, let's identify po kung ano yung G2 na gagamitin natin. For point A to B, ito po yun, A to B. Ano po yung code na gagamitin natin? From point A to B. Yun, A to B. Tama, G01. For point, gamitin natin B to D. Since parehas lang naman yan. B to C and then C to D. Ano po yung movement na to? Anong rotation yan? Yes, thank you. G03. G03 kasi counterclockwise. Pasalubong sa natin, sa ikot ng relo. Counterclockwise. And then, D to E. D to E. Ano na ang magiging code natin? D to E. Yes, G01 na. Pabalik tayo sa linear interpolation. Kapag gumagawa po tayo ng program manually, kailangan wag natin kalimutan yung pagpapalit ng G-code. Kung from circular interpolation ka, tapos hindi mo napalitan yung code mo, G2 pa rin ang ginamit mo, mag-error po yung program mo. Kasi G02 ka pero ang coordinates mo pa straight line. So magkakaroon ng error po yun. Mag-iba yung sila ng iyong workpiece. Okay, so G01. So E to F. Okay, tama po. Thank you. G02. Kasi it's clockwise rotation. And then F to G. Alam na to. F to G.
Ano po? F, this po, ito po. Ay, ang part na to, dito na tayo. F to G. Yes po. Ano po, sir? G01. And then G to H, Bali po forward, tag dito. Isa-sign to, tapos kailangan po yes, G02 ulit. tatlong file yung ito, tapos yung open access po. Then, the rest na is G01 na, straight line. Okay? Hindi na natin tatapusan yun. Okay? So, familiar na tayo sa paggamit ng 1, G01, G02, and then G03. Ito naman tayo sa G40, 41, and 42. So, sabi ko nga, movement ng cutting tool natin and then orientation ng talim. Kaya tinatawag siyang cutter compensation. So, kapag cutter compensation cancellation, ibig sabihin, kung ano man yung gitna ng ating work ng cutting tool, yun yung tumatawid siya dun sa cutting line natin, cutting movement. So, nakagitna yung diameter niya. When we say G41, cutter compensation to the left. So, kahit saan pa papunta yung cutting na yan, kahit i-extend pa natin siya sa maganon, ang cutting tool natin will always be on this side. Kasi palagi siyang nasa left. Okay? Kapag G42 naman, G42, kahit sabihin mo pumunta pa siya dyan, extend natin siya dyan. Ang iyong cutter will be on this side. Nasa right side siya palagi. Nandiyan po siya palagi. Right side. Kahit saan siya pumunta, ito yung direction natin. Nasa kanan siya palagi. Okay? So, yun yung G40, G41, then G42. G40 is used to instate the cutter cancel reduce compensation. G41 is used to instate a cutter left condition. G42 is used to instate a cutter right condition. So, ito po yun. Kahit saan siya pupunta, basta nasa right side palagi kapag 42. Pag sa 41, left side. Okay, so we have a sample program. So, ito yung sample program na meron tayo ngayon. Susubukan natin i-ano yung program based on this drawing. Okay, so ito yung drawing natin. Ito yung 3D drawing. From the 3D drawing, nagkaroon tayo ng 2D. So ito yung mga bases natin for dimension and paggawa ng program. Okay? Ay, dito ba may dalawang side? Daling ko tong oil. Ha? Pag-pay ka lang mag-ulit. Pag-pay ka lang, wala naman ako ate. Wala na eh. Daling ko to. Dalawa tayo. 1,000. Oo nga pala. Reset. Magkano 600? Gusto ko ito ah. Wala kami sa kandayan. Ito ba yun na?
Okay. Sige. Kaya ka. Okay. Ano po, Ma'am Jenny? Ayun, Ma'am Jenny? Nandiyan ka po ba, Ma'am Jenny? I think nawala po sa ating Zoom si Ma'am Jenny. Tama po ba? Yes po. Okay po. So, nagkaroon lang siguro ng internet connection problem po ata. So, try po ni Ma'am Jenny mag-reconnect po, no? So, okay, wait lang po natin yung ating resource speakers. So, nagkaroon po ng ating connection problem sa kanilang building. Okay, magkakaroon po tayo ng 5 minutes break po, no? So, habang hinihintay po natin yung ating resource speakers, baka meron po dyan na naiihi or pwede pong mag-coffee muna saglit. So, habang hinihintay po natin yung ating resource speaker. Sa MIS muna tayo. Opo, Ma'am Jenny? Yes. Okay na po ba? Nakabalik na ba ako? Nawala ako. Okay. So, ito na yung sorry for that, no? Nagkakaroon lang ng connection. So, let me proceed. So, ito yung program na tinatawag natin. Ito yung 3D drawing. Ito yung kanyang fabrication drawing. So, from the fabrication drawing, we have the dimensions. So, we will be using this as reference sa pagkuha na paggawa ng program. So, again, from kung saan tayo naputol, no? So, meron tayong tinatawag na program number. So, ito yung sineset natin na program na ikinocall natin whenever we will be using this program. Okay? So, next. We have yung tinatawag natin ng mga cancellation. Ito pang safety lang naman. Ngayon, kung bagong start ka naman sa operations mo, yung iba hindi na ginagamit ito. But of course, kung bago pa lang tayo sa programming, paggawa sa mga G-codes, I suggest that we use this as safety. So, safety 40, again, nasabi natin na pag-usapan natin kanina, ito, offset cancellation. Kung ano man yung cancellation na previously set sa makina mo, kina-cancel mo muna siya for this program. And then we also have G49, tool length compensation cancellation. Kung meron kang compensation ng tool length or tool height na nauna, kina-cancel mo muna yon. For safety lang po ito. And then G80, drill cycle cancellation. Kung ano man yung can cycle or drilling cycle na ginawa mo before, kung meron kang naulang operation, kina-cancel mo po yun. Yun lang ang ibig sabihin nito. Then we also have G28, G91X0Y0. Napag-usapan natin kanina na sa G28 is home positioning. Kahit saan pang point, kung nasaan po kaya G91, kahit nasaan pang point yung iyong makina, pare, nagalaw mo siya from the home position niya, ginalaw mo siya papunta doon, gusto mo siya mag-home position, lalagay mo G28 para sa ibig sabihin, machining home position, and then G91, incremental, kahit doon sa point na to, papunta doon sa home position. Kaya nilagay mo yung X0, Y0, Z0, ibig sabihin yung 0, 0 position lang makina. And then T01, M06. T01 po is the tool number. M06 will be the program or M code for tool change. Ibig sabihin, kahit anong tool pa yung nakaset up mo yun sa makina mo,
papalitan mo siya at gusto mong i-call yung tool number 1. Tool change T01. Then we have G54, Z00, G90, X negative 10, Y negative 10, S1000, M03. So G54 po is the work coordinate system. So when we say work coordinate system, ito yung, kunwari nagmamakina ka, kinukuha mo yung origin point, di ba? From sa illustration natin kanina, meron tayong origin point. Excuse me. Para alam ng makina mo kung saan yung iyong origin point, yung point na yun, yung value niya, sinisave po natin yung sa makina. So meron tayong tinatawag na coordinate system. So ito yun. So dun sa makina natin, since sa isang table, pwede kang mag-set up ng dalawang workpiece, kung kaya ng table mo. Yung work coordinate ng workpiece number 1, pwede mo siya i-save sa G54. Hanggang 59 po. 54, 55, 56, 57, 58, 59. So pwede kang kumina ng mga work coordinate system window na yon kung saan mo i-save yung iyong value or origin. So for this example na meron tayo ngayon, we use G54. So pwede po yung magbago. Okay? So G00 means rapid positioning or rapid movement. So wala pa namang contact yung work cutting tool natin sa workpiece, so pwede pang mabilisan yung movement. And then G90, ibig sabihin, absolute. So from the, kung ano man yung origin point natin, for this example, ito po yun. Ito yung origin natin na sinet. So all dimensions, dito po siya manggagaling. Dito sa origin natin. And then X negative 10, Y negative 10, ibig sabihin, nandito sila palabas. X negative 10 is somewhere here, dito, negative 10. For example, ito, X negative 10, and then Y negative 10, pababa. So, nandito yung ating initial position ng talim. Sabihin, nandito yung talim natin. Tapping tool natin, nandito siya. X negative 10, Y negative 10. So, from the position ng makina natin, lalapit siya ng nakalayo muna sa workpiece. Ito yung workpiece natin, nandito pa yung talim natin. Dito sa kanyang 3D. So, para, ano po yan, ginagawa natin yan pang safety. Pag bumaba yung cutting tool natin, hindi siya direktang tatama sa workpiece. Kasi nakarating po tayo, mabilisan ang pagbaba niya. Tututut muna siya ng workpiece. Eh kung naka-contact na siya agad dun sa workpiece natin, may tendency mabalikan tayo. So, nakalayo muna dun sa initial positioning natin. And then, meron na tayo kaagad spindle speed. Ibig sabihin, tumatakbo na or umiikot na kaagad yung workpiece natin habang tumututok tayo sa workpiece. At clockwise rotation kasi meron tayong M03. M03 stands for clockwise rotation. Right? So, next. G43, H01, J10, M08. That G43, kapag nakita natin yung G43, kung nakita nyo din sa una, meron tayong tinatawag na G49. Nag-cancel tayo ng full height or full limitation. Kasi meron tayong sariling tool length na i-compensate. So, H01, ito yung height ng tool number 1. So, yung tool number 1, ito yon yung height na tinatawag natin. So, ito po yun. Kung ano yung save height na to, sinisave natin to, kinukuha natin to, and then sinisave natin sa makina. Ibig sabihin, sa program natin, hanggang yung height na yon, hanggang dun lang yung cutting natin. So, ibig sabihin, yun yung compensate na height sa tool number 1. And then, Z10, ibig sabihin, Z-axis natin. Z-axis, kung kanina, nakatungtong pero yung Z-axis mataas, ngayon, bababa na rin yung Z-axis natin. Same position at X negative 10, Y negative 10 kasi wala na naman tayong key code na nilagay for our value ng X and Y axis. So, ibig sabihin, yung Z-axis lang yung bumaba, patutok. Pero same pa rin, nandito pa rin siya. Bumaba lang yung yung cutting tool natin. And then next, we have Z negative 5. Ibig sabihin, kung ito yung pinaka-0-0 ng ano natin, Z-axis. So, ibig sabihin, nandito na siya, negative 5, nakabaon na siya. Dito na siya. Oh. Sorry, hindi na.
Ibig sabihin, yung ating yung ano kanina nakatutok pa lang, pero ngayon bumaba na rin. So, nakatutok na rin. Ito na yung Hindi naman eh. And then, meron na rin tayong feed rate. Red. So, that will be our feed rate. And then, G41, D01, 4. So, G41 po is, ibig sabihin, cutter compensation to the left. So, ibig sabihin, kung ito yung movement ng cutting natin, ito yung movement ng cutting natin, punta dyan, ang talim natin ay nandito. Nasa left side. Okay? So, nandun siya, G41. Cutter compensation to the left. Cutter compensation to the left. G41. Cutter compensation to the left. Ma'am Del, pupunta ba si Ma'am John? Next. So, itong value na to, ang ginawa po kasi natin, kung makikita ninyo, may mga excess material tayo somewhere. Dito sa workpiece natin. Ito yan, mga excess material po yan, sobrang dami. So, ang ginawa ng ating ng example natin dito is parang pinadaanan muna natin yung workpiece natin ng diretsyo dito. Para kung ano man yan hindi makukuha pag nag-cutting na tayo dito, madadaanan mo ngayon. For the service of niya, oh, from this position, naka po siya, J-5, pumunta siya ng G41, D01, X4, pumunta siya dito, pumunta siya doon. Pinakadaanan niya yung cutting tool natin. Diameter ng end mill natin is 10 mm. Okay? So, pumunta siya dito, X4. Ito yung X4. Pero ang talim ang diameter ng cutting tool natin is 10 mm. So, since nakaano po siya dito, G41, pasok siya dito, dadaanan niya po muna lahat to. So, Y66. So, from this 00, pupunta siya dito, Y66. So, ang total height po nito is 70. Pero 66, so ibig sabihin may 4 mm na naka-overlap yung ating dati dito, talim natin. Okay? So next, X66. So from, ito yung 00 natin, X66, papunta po dito, dati 70 din. So ganun din, meron ding 4 mm na nakalabas dito. Okay? And then susunod, Y4, bababa na siya dito. X66, and then Y4, ito yung 00, nandito siya somewhere here, Y4. Okay? So, ang ginagawa lang po niya is, pinadaanan lang niya yung perimeter ng ating workpiece. And then next, X10. From this point, papunta siya doon is X10. Ngayon, papunta na siya ng G02. Ito yun. Ngayon, from this point, going to that point, yun na po yung G02. So, G02, from this point, papunta siya dito, G02 clockwise rotation, and then X, value ng X-axis will be X4, Y10, and then reduce 6. Kapag gumagamit tayo ng 02 at saka 03, huwag natin kakalimutan gamitin yung ilagay yung value ng radius. Mag-error po yung programming natin kasi circular arc motion tayo pero wala kang nilagay yung value ng radius. Mag-error po yun. So, dapat ilalagay natin yung value. So, R stands for the radius. Okay? So, yun po yun. And then, from circular motion, pupunta ka sa linear interpolation, linear motion. So, magiging G01 na naman yung G-code mo. So, ang value naman, from this point to that point, so ang value ng y-axis natin, all with respect dun sa reference point natin will be y24. So, value dito is 30. From this point po is 30 daw. Plus 4 doon is 35. Ngayon, minus 8. At saka itong value na to, 3 mm ang height. 11.
So, anong ano natin? 24. Maiwan. So, that is Y24. Okay? And then, since hindi ka magbabago ng G-code, hindi mo na kailangan palitan po yung G-code. Kung ano pa rin yan, from one point, go to the next point, linear interpolation pa rin. No need to rewrite G01. Understood na yun pa rin yung gagamitin mo dahil wala kang nilagay na changes. Ganon din sa Y at saka sa X axis or coordinates. Kung wala kang changes, kahit hindi mo na siya i-write, as is pa rin po. So for this example, from this point to this point, nagbago po yung value ng X at saka Y axis. So sabi niya, at this point, ang value ng X mo at X axis mo is 7. So 4 mm plus 3 mm na distance na to, that's 7. And then, from 24, umangat siya ng 3 mm, kaya naging 27. By 27. And then, from this point to that point, from linear interpolation, magiging circular interpolation po tayo. Circular interpolation, kaso this time it's counterclockwise, kaya G03. Okay, so G03 siya. G03, ang value niya is Y43 and radius 8. Bakit hindi na natin nilagay yung value ng x-axis? Kasi same pa rin po. Hindi naman siya nagpalit. Kung hindi ka mag-change ng value ng iyong coordinate, kahit hindi mo na siya i-rewrite. Understood na yun pa rin yung babasahin ko yan. Ang nagkaroon ng changes is yung value ng x-axis kasi umangat po siya. Kaya binago natin, Y43. And then, for circular interpolation, kailangan meron kang value ng radius. Next movement will be linear interpolation. So, kalagaroon tayo ng G01 dito. Ibig sabihin, linear interpolation na naman tayo. So, G01. This time around, ang nagbago ng value will be the x-axis. Kasi, yung radius natin, yung y natin, same pa rin sila ng height. So, x4, yun pa rin po yung value sa natin. So, susunod, since this is linear interpolation pa rin, you don't have to rewrite yung G01. Understood, no? Linear interpolation pa rin siya. Magkakaroon lang ng changes this time sa x-axis naman kasi umangat po yung movement natin. So, this point will be Y59. Okay? Again, linear interpolation, there's no need to rewrite po yung G01. But this time, magbabago yung position natin ng dalawang coordinates, x and the y-axis. So this time, ang value po niya is x11 and y66. Okay? Y66. Again, linear interpolation pa rin. From this point to that point, yun pa rin ang value, yun pa rin ang value sa x, ay sa y. 66 pa rin, so hindi natin nire-write na. Nagkaroon ng changes sa value ng ating x-axis, so that's x55. Susunod, since jumper po yan, nagkaroon ng changes sa value ng x at y-axis. So ito naman yung value niya ngayon, x66, y54. Ito na yan. Okay? So from this point to that point naman, so nagbago din kasi parang paano siya, naka-slant. So, value will be x62 and y4. Susunod, from this point, papunta dito sa point na to, x42. Ang nagbago lang ay sa value ng x-axis, yung y yun pa din, xy4. And then, meron siyang maliit na ano po doon, flat, yun yung y5. Next, from this point to that point is G03. Ito yung value ng x at saka y-axis and then reduce 7. So from this point to that point, linear interpolation ulit, G01. Ang value is x29. Same pa rin yung value sa y. Okay, same pa rin yung height. So hindi natin binago yung value ng y. But this time, dito na naman tayo, G03 ulit, x22, y5, radius 7. Same sila ng radius. And then, from this point to that point, ayan, meron po tayong straight line dyan. Meron straight line na maliit. So, magiging G01, x29. Magbabago yung value dun sa x29, ay 29. Okay, and then, same pa rin, linear interpolation, going to that point.
G01, Y4. Okay? Ngayon, edi napadaanan na po natin lahat. Nandito na tayo. From dito tayo nag-start. Ang gagawin natin, ilalampas natin yung ating cutting tool for safety. So, X4, X negative 10. So, from this cutting, lumabas tayo papunta dito. So, X10. Nandito yung talim natin. Bakit dyan natin i-stop? Ginagawa po natin yun for safety. Kasi kung dito natin i-stop, yung cutting, yung spindle, stop natin siya dito, magkakaroon po ng step. Kaya nilalayo lang natin siya dito. Para walang step and maging smooth yung surface niya at least at that point. Yan, X negative 10 nandoon. And then from, ayun yung pinaka-cutting movement natin. Start ng cutting hanggang end ng cutting hanggang X negative 10. And then, G00 from G41 or G01 nag-G00 tayo. Ibig sabihin, rapid positioning na. Since safe na yung talim natin, safe na yung workpiece din natin, nakalayo na yung cutting tool. Rapid movement na from this point na nakabaon yung ating Z-axis ay ngayon idadaasan natin siya ng 10 mm. Mabilisan na yung galaw kasi wala ka ng contact sa workpiece. And then, M05 or end of stop na yung ating rotation ng spindle. And then, pwede natin itong lagyan pa ng, ng iba, M30, or gusto mong i-empty position siya, i-write mo itong part na to dito. G28, G91, X0, Y0, Z0, sabihin mag-home position siya, and then end of tape na. End of program. Ibig sabihin, wala ka ng kasunod ng operations, stop na yung program mo. So, ito yung manual programming. So, ganun po. Pag manual programming, from the drawing, ikaw lahat ang gagawa or mag-generate ng G-codes. Ngayon, marami ng shape ito, tapos yung mga curves niya is irregular curves na, hindi na natin to kayang gawin manually. Doon napapasok yung automatic programming. From the 3D drawing, gagawa ka na ng program mo using the software na. Wala po bang tanong dito sa ating manual programming? So somehow, nagkaroon po tayo ng understanding or idea paano gawin yung manual programming? Can I see a reaction po from the participants? May have po yung thumbs up kung nagkaroon tayo ng idea or okay tayo dito sa ating manual programming. So basically sa manual programming, from the drawing, ikaw ang mag-calculate ng distances from one point to the other point. Then ikaw mag-decide kung G01 ba yan, 02 or 03. Okay? Okay po ba tayo? Before we proceed sa next topic, next slide. Reactions po, or kung meron kayong gusto dun sa programming, please, you can unmute your mic para naman masagot natin. Or if not, give me a hands up po, a thumbs up po. Hello? Hello? Pa-react po tayo ng okay? Okay. Kung po, okay. Thank you. We will proceed to the next slide. So, ito naman yung tinatawag natin na automatic programming. So, meron tayong computer software na ginagamit. Ito yung G-codes, kunwari, nag-generate program. So, pwede natin siyang i-run na. So, from there, masisimulate mo. Makikita mo yung simulation ng programming mo. Makita mo kung paano siya mag-cut. So, yan. From that, dun pa lang, ma-verify mo na kung tama yung ginawa mong mga G-codes. Okay, so ito yung ginawa natin G-code. Nirun natin dito, yun po yung naging itsura niya. So far, pareho naman siya dun sa natin, dun sa 3D. So, that will be the cutting movement based on the G-codes na generate po natin. Okay? So, we got this video po dun sa mismo software na meron tayo.
Okay? Kung wala nang tanong, that will be the discussion po for milling. So, we will proceed naman for turning process. Ang software na ginagamit namin when it comes to programming is yun nga, nasabi ko yung NX, Mastercam, Cimatron, tsaka Hyperville. Depende. Depende kung ano yung ano namin, pinaka most nakikita namin suitable for the program. Kapag moldy ang ginagawa namin, mostly we use Cimatron. Pero yung mga simple, mga gaya ng ginawa natin, yung example natin, simple 3D lang, we use Mastercam. We also have NX, and then meron din kami Hyperville. So depende kung ano yung namin, depende din sa programmer kung ano yung gusto niya gamitin. Pero basically yun yung mga ginagamit namin software na available dito sa MIRTC. Okay, any more questions before we proceed to the next topic? Okay, kung wala po, I will proceed. Hindi din po. So, lathe machine. A lathe machine is a machine that uses a workpiece about an axis of rotation to perform various operations with tools that are applied to the workpiece to create an object with symmetry about that axis. So, si lathe machine, ang difference niya kay milling, si milling ang umiikot yung cutting tool. Kay lathe naman, ang umiikot yung workpiece. At the same time, si lathe, kapag 3-jaw lang yung gamit mo, more on mga circular na mga workpiece. Mga cylinder. Yun ang kanyang kayang i-hold. Okay, so ito yung torno. This is a conventional milling, conventional lathe. So ito yung pinaka, tool post. Ito yung pinaka carriage niya. Ito yung pinaka spindle. 3-jaw. Ito yung workpiece. And then, pinaka niya dito sa head stack, and then we have the tail stack. Sa tail stack, doon tayo naglalagay ng mga live center or dead center na nagsusupport sa workpiece natin kung medyo mahaba siya. And then dito sa head stack, nandito yung ating spindle, and then we also have the shock. Yung shock na to, yun yung 3-jaw or 4-jaw. Yun yung mga nag-clamp sa workpiece natin. So pag tinatawag natin 3-jaw or the universal jack, gagalawin mo yung isa dyan, kasama yung dalawa. Kapag tinawag na 4-jaw or independent jack, kanya-kanyang adjust po natin ng jack. So kung medyo square or 4 size po yung workpiece natin, pwede mo siya set up using the 4-jaw lathe machine. Okay? So, kapag sa turning naman, dalawang axis po ang pinag-uusapan natin. We have the X and the Z axis. When we say X axis, it's more on the diametral. Diametral po ang pinag-uusapan. Z axis, longitudinal and length. Kapag sinabi mo X axis ang cutting, dito siya sa diameter. Kapag Z axis, sa length ang cutting. Okay, so we have a lathe machine. Ito yung example ng torno na meron kami dito din sa MIRTC. Okay, so we have the operation panel. So, nandito yung mga display ng mga natin, program. And at the same time, sabi ko na kanina din, machine control and the program control. Dito po yan. We also have emergency stop. Nandito po. Dito siya nakalagay para mas mabilis siyang mag-grip or mahawakan ng operator kapag may nakita siyang problema or irregularity. We also have this spindle, nandun po siya. And then, the jack, kagaya nung kanina sa natin, animation. We also have the tool rest. This time, wala tayo yung sa natin, yung carriage. Ang meron na tayo is tool rest or the tool post. Nandito po siya, or the turret. Nandito po yung mga cutting tools na. Dito na natin siya sineset up. We also have the tail stack. Nandito yun sa loob. Again, pang-support dun sa ating workpiece kapag overhang po siya. They have the auxiliary operation pa niya. So, nandito nga yung mga on and off ng makina and then the emergency stop.
Kasi pag dito mo siya nilagay, parang alanganin. Gaganon pa, mag-cross pa yung kamay ng operator. Unlike kung dito, nasa ano na niya, nasa side na niya, mas madali niya mag-press emergency stop kapag may problema. We have the chip fan. So again, sa ano lang to, sa maintenance ng makina natin, paglilinis. We also have the foot switch. Kapag sa CNC, sa conventional LICO, meron tayong inaapakan para ma-stop yung rotation ng spindle. So meron din po dito, foot switch. Ginagamit din natin to para ma-open and close yung shock. We have the lubrication unit. So yung mga langis. So from this, nakikita natin kung sapat pa ba yung mga oil na makina natin para sa kanyang mga pneumatic. So dapat ay mga hydraulic. So dapat nilalagyan natin, i-maintain natin yung balance na yan. Kapag nasa low level na, meron po yung indicator. Pag nasa low level na, you have to replace na yung langis or magdagdag ka na. We also have the tool eye. Doon sa tool eye, naakyat baba po siya. Diyan mo tinatouch yung cutting tool para makuha mo yung height niya. We also have yung chuck pressure gauge. So yung chuck na to, yung grip niya, yung lakas ng grip, na-adjust po natin yan. Kunwari, aluminum lang yung workpiece natin or copper or brass, pwede natin babaan yung pressure. Kasi kapag malakas po yung pressure, mayupi yung workpiece natin. Okay, so pwede natin babaan yung pressure. Ngayon, kung medyo matigas yung workpiece, pwede natin taasan naman yung pressure gauge ng chuck natin para mas malakas yung grip. Okay? Dun sa likod ng makina, ito yung harap kanina, ito yung harap. Nandiyan meron naman tayo dito sa likod. Okay, so sa likod, ang makikita po natin is the main power unit. So nandiyan yung mga ano niya, ginagalaw natin sa mga wirings kapag nagme-maintain tayo or nag-check tayo. We also have the electric control cabinet, nandiyan din yan. Hydraulic unit again. And the pump, air unit, and yung pump, coolant pump. Ito yung tumutulong para mag-circulate yung coolant natin dun sa workpiece natin sa makina during cutting. So again, common operations used in lathe machines. So same pa rin sila halos ng milling. So we have the facing, we have the forming. Yung forming, para siyang packeting. This time kasi, naka-form siya dun sa along the length ng ating workpiece. Okay, so forming. Then we also have drilling. So same din, pag-create ng hole dun sa ating workpiece. Same din sa boring, yung pag-enlarge ng hole. Threading, ito yung nadagdag din, threading. Although sa milling, pwede rin natin gawin yung threading. So sa turning, meron din tayong threading. So may mga can cycle tayo na pinag-uusapan dyan. So we also have tapering naman. So nagbabago yung dimension from the edge towards the other side. So nagbabago po yung dimension or yung diameter. So taper siya. And then cut off. Ito yung slotting or cutting. So cut off. Knurling, ito yung pag-create ng rough surface dun sa ano natin, sa workpiece. Usually ginagamit natin yan for grip. Kaya hindi tayo bumubulas. Okay? Again, so for this example, ano po kaya yung process involved? Ano yung operation involved? Can you type your answer or open your microphone? Ano po yung operation involved dito? Yes, very good. Okay, facing. So from the word itself, yung face ng workpiece natin ang kinakat natin. So this is facing. Next. Yan, yung pinakauna po, yan. Ano po yung ginagawa niya? Forming, straight turning. Straight turning. And then sumunod is, nagkaroon siya ng forming dun sa dulo. Okay? So carbide inserts are made of sintering process using powdered carbide. Inserts are baked using various coating methods which cover the carbide substrate with a hard wearing surface, only microns in thickness. So ito yung tinatawag natin ng mga inserts, yung mga cutting tools na ginagamit natin. So iba't ibang materialis po sila, kahit sabihin mo pare-parehas po silang carbide, dahil iba-iba po yung manufacturer, may kanya-kanya po silang sikreto sa paggawa ng mga cutting tools.
So may kanya-kanya silang binibigay na quality. Okay? Dito, yung ano po natin, yung mga insert naman natin na tinatawag, meron silang coating. So yung coating na yon is either kulay gold or black po yung coating. Each coating process is a closely guarded secret held by each carbide brand. So sabi ko nga po, kahit pare-parehas silang carbide, pare-parehas silang gold yung kulay, dahil depende po yun sa manufacturer, may kanya-kanya silang sekretong sangkap na ginagamit para ma-maintain yung quality ng kanilang mga cutting tool or insert. So nag-iba po yung binibigay nilang result sa atin. Depende dun sa brand din. Okay, so ito yung pinaka-holder. Pwedeng ordinaryong bakal po yan na ginagamit. Ito lang yung carbide. Yung iba-ibang kulay. Depende po yun dun sa manufacturer natin. Okay, so G-codes again na ginagamit natin when it comes to lathe. So meron tayong tinatawag na G00. Again, same po yun po siya, rapid positioning. And then G01, linear interpolation. G02, circular interpolation. And then G03, circular interpolation counterclockwise. So yung 02, 03, and then 1, same po sila ng parang same din dun sa ating meaning. So, ganun din. Halos magkaparehas sila ng rules na ginagamit when it comes to tapping. So, work offset, ganun din, 54 to 59. Depende kung saan ka nag-save dun sa makina mo ng iyong work coordinates. So, yun ang i-call mo sa program mo. Nagkaroon na lang ng ito yung mga tinatawag naman natin ng mga can cycle. So, when we say can cycle, hindi mo na kailangan ilagay sa program mo ang cutting count per point. Ito yung may mga may set of G-codes na sila para maintindihan ng makina mo kung ano yung gusto mong ipagawa. So, tawag sa kanila is mga can cycle. Okay? So, G70 means finishing cycle. G71 is stock removal and turning. So, sabi ko kanina, pag G71, stock removal and turning, 72 stock removal and facing. So, ibig sabihin, sa G71, turning, along the length po ang cutting. Kapag 72, stock removal and facing, yung face, so means sa diameter po ang cutting. And then G73, pattern repeat copy. So, ibig sabihin, kung may preform na yung bakal mo, galing sa casting, may mga curves na siya. Ang gagawin mo na lang during stock removal, G73, para gagayahin mo na kung ano yung shape niya. Pattern kaya, tinatawag siyang pattern copy. Kung ano na yung kanyang shape, yun na yung magiging daan ng cutting mo. Susundan na niya kung ano yung forma ng workpiece mo. G74 naman is drilling cycle with bedding, and then G75 grooving cycle. G76 is multiple threading or threading cycle. And then you have yung sample ng M-codes. Ganun din. So M00 is program stop. M01 is optional stop. Parang lang po, pareho din po sa milling. M03 and M04 means spindle rotation. So M03 is clockwise, M04 is counterclockwise, and then M05 will be spindle stop. M08 is coolant on, M09 is coolant off, and M30 and the so same pa rin, halos parehas po sila ng milling. Yung sa sinasabi ko kanina na magiging daan ng G71, 72, and 73, ito po yun. Kapag sinabi natin G71, stock removal and turning, ang cutting po niya is along the length ng workpiece. Kaya makita niyo yung mga arrow. Paano po siya? Longitudinal. Kapag G72, stock removal and facing, ito yung face ng workpiece natin. So, ibig sabihin, ang cutting is along the diameter. Nababawasan yung diameter. G72. Kapag 73 naman, kung may shape na yung workpiece natin, pattern cutting. Kung ano yung shape niya, sinusundan na lang ng natin, cutting tool ang cutting. Okay? So, yung difference na 71, 72, and 73. So, ito na yung sample program natin. Meron tayong sample program dito. So, same pa rin. Didiscuss natin yung magiging flow ng cutting. Lahat po ng program natin, nag-start sa horizon. And then we have the tool number or the program number.
And then G71, Ibig sabihin, saan ko makikita yung mga listings? G01, Hintayin na lang 01, natin sana. F800. Ibig sabihin, Ay, hindi ko pa naman din na... ito po yung ano natin na movement ng kalimdan Baka ng nag-inaayos. natin, Sige, MCC. sige. Dito na, Ay, wala tapos na tayong may M1 assigned na ano line. naman po Nakita doon, yung di ba? sarili kayo na may Parang M06 leader pa. na. Dito po, wala na. T0101, ibig sabihin, to change ka, T01 and then Third lang. Yung mga nag-repeat. Tanong ko lang kung sino yung ano doon. spindle speed Makakausap. rotate. Sige. Then G00, G99, and then X32, Z10. So, initial positioning po natin to. Ibig sabihin, X32, ito po yung diameter natin. Pinakamalaking diameter is 30. So, ibig sabihin, nandito siya sa 32. And then Z10, ito po yung ano natin, 00 natin. So, ito yung 00 natin. Ibig sabihin, all value on this side Sa 8 tao. are negative. Makakapag-renta na tayo. Negative value po yung z-axis natin kapag nasa kanan na tayo. Sabihin, naka-initial positioning na po na tayo, nandito po yung ulo natin. Nandito 2 at saka 10 mm. Value dito sa z is 10 and then 32, nakalayo siya ng 32. Ibig sabihin, nandito po yung talib. Nandiyan po siya. Initial positioning. And then, lalapit siya agad. From Z10, lumapit siya ng 2 mm. Pero nakalayo pa rin siya. Sa X32 pa rin siya. Sabihin na natin 2 mm yung distance na yon. And then, magkukulat na. Talapos na yung kulat. And then, G72. When say G72, ang cutting po niya ay along the diameter. G72. Ang ano niya, cutting. Wrapping po siya at G72 ang tool ginamit niya. So, ito yung value ng ano natin, cut niya. Ito value, and then ito yung retract. Ito yung pagtaas ng kalim natin. And then G72, P10 to 11. So, ibig sabihin dun sa program natin, yung block, yung tinatawag na yung block, yung start ng block natin at saka end ng block kung saan magka-cut yung ating cutting, ito po yun. P10 and Q11. And then, naglagay tayo ng finishing value. So, ibig sabihin, mag-iiwan tayo ng 0.1 sa ating diameter para dun sa finishing, yun ang kakainin niya or uubusin niya. The feed rate is 0.5. Okay? So, naglagay tayo ng N10 dito. Block number. Block number 10. Ibig sabihin, mag-start na yung cutting. G01, ibig sabihin, linear interpolation, as J0. From 2 mm, pumunta na siya dito. Nakatapat na siya dito. Okay? Then, susunod is X negative 1. Pumunta na siya dito. Negative 1. Ito yung X value po natin. So, X negative 1. And then, X negative 32, Z2. Rapid positioning, X 32, Z2. So, ito na po yung pinaka-cutting natin. Yung ginawa po niya dito is nag-facing siya. Facing. Kaya nag-X negative 1, X negative 1, itong 0, 0. Pinalampas lang niya. Bakit natin pinapalampas yung facing natin? Para lang mawala, hindi ma-ensure natin na walang maiiwan dun sa gitna. Or parang, ang tawag dun is parang kuntil na. Walang maiiwan na nakaumbok dito. Kaya pinalampas niya yung kalim ng negative 1. Yan. After doon, balik siya ulit. Meron siyang iniwan na 0.1 pa para sa facing. Ibig sabihin, hindi pa yan naka-finish na sa size na dito natin. And then, umungat siya ng rapid positioning ulit. Angat siya ng X32, Z2. Susunod, cutting naman niya along the length. G71. Ito yung cut cycle na sinasabi natin. Start ng cutting, and then end ng cutting. Yun yung start ng cutting, end ng cutting, and then finishing allowance natin sa cutting is along the length or the z-axis. And
And then, ang feed rate natin is 0.25. Okay, so ito na yung, kasi sabi natin, ang start ng cutting is P12. So, naglagay tayo ng block number 12. So, ibig sabihin, may start na ng cutting na. Okay, and then, so from this point, G01, X15, so dito po siya, X15, Z0, so nakalagay po siya from this point. Going to that point, ang value natin is, hindi nagbago yung value ng X, 15 pa rin siya, pero ang nagbago ng value is yung sa Z-axis natin. Kasi sabi natin, nandito siya sa left side condition, so all value will be negative. So, X is negative 10. Okay, susunod. From this point to that point, nagbago yung value ng X at saka nagbago yung value ng ano natin, ng X15. So, ito yon. Then, Z10, ito, X22. And then, Z negative 18. So, itong value na to. Ito yung 22, ito yung 22. And then, from this point to that point is 18. Kaya, Z negative 18. Jumper po siya. Nagbago, nag-taper. So, nagbago yung value ng dalawang axis natin. Susunod, from this point to that point, hindi po nagbago yung value ng y-axis, ay ng x-axis. Z-axis lang po yung nagbago. Kaya, Z negative 30. Dito, to this point, to that point, nag-taper po ulit tayo. So, magbabago yung value ng x at saka z-axis. So, this point, ang pinakamalaking diameter na natin is 30. And then, ang value ng z, longest length is 38. Sunod, pangalawang mahabang length is 38. So, ito po yun. X, z negative 38. So, x30, z negative 38. So, from this point, going to that point po, ang nagbago lang ng value would be the z-axis ulit. So, z-axis, z negative 53. Bakit tayo naglagay ng N13? So, ibig sabihin, yan na yung end ng cutting. So, start ng cutting, N12, P12, and then Q13 will be the end of cutting. Para dito sa ating graphing. Okay, so, bakit natin inilagay yung mga yan? Mamaya makikita po natin. And then, G00, rapid positioning ulit. Pupunta siya sa X32 and Z2. So, pupunta siya dito. Pupunta siya ulit. And then, G70. Ang sinabi po natin, ang G70 ay finishing cycle. Finishing cycle po tayo, P10 to 11. Kung matatandaan nyo po dito, sa roughing natin ng facing, nag-iwan tayo ng value na 0.1. Hindi po, iniwan ko na yung allowance for finishing. So, dito, wala kang nilagay na value na ng W kasi ibig sabihin 0 na. So, ibig sabihin, uubusin na niya yung iniwan mong value dito. Paano niya ikakat yun? Using itong value na to. Kaya nilagyan natin siya ng number, block number. Hindi mo na siya kailangang i-rewrite. Hindi nakahaba yung program mo. I-call mo na lang siya ulit. Ito yung block number 10 and block number 11. Yun yung finishing mo para sa finishing. Kung ganun din sa ating finishing, para sa naman sa straight cutting. So, G70, P12, Q13, F1. So, ibig sabihin, F.1. So, ibig sabihin, finishing mo na yung value. So, iniwan mo yung value dito na 0.1 din. So, lahat ng cutting mo dito, sa part na to, so, lahat ng value na hindi ba nag-cast ka dito? May naiwan kang 0.1 dito. So, itong 0.1 na to, ito yung uusin mo sa value. Kaya wala ka nang nilagay ng value. Ibig sabihin, in 0, 0 na yan. Wala nang 0.0, yung lang na U or 0, yung lang nilagay yun. Ibig sabihin, dahil wala kang nilagay dyan, uubusin mo. So, yun yung kagandahan ng scan cycle. Hindi mo kailangang i-rewrite yung mga value na ito. Dahil no, yung N12 hanggang N13, hindi mo na kailangang i-rewrite pa siya ulit dito. Para sabihin na uubusin na yung point. So, yun po yung tinatawag natin ng mga scan cycle. Hindi kagaya sa milling, wala siyang scan cycle, i-rewrite mo lahat yung dadaanan ng time. Okay, so yun po yung programming when it comes to it. May tanong po ba?
nagkaroon po tayo ng ng understanding or overview idea paano ang natin programming when it comes to training or list. Question po, ma'am. Yes, sir. Yung po bang mga cut cycle na yan, applicable po ba yan sa lahat ng version or yung mga old na mga CNC pa or mga newer version na po? Kapag kakaalam ko, sir, general po ang programming na to. So, lahat po ng is meron silang cut cycle po. When it comes sa mga late, lahat po ng meron pong cut cycle. Bali, umpisa po ng mga unang version po ng Sir, basta may G-codes po, gumagamit po sila ng cut cycle. Applicable po siya. Kasi, di ba meron pong mga version na Fanuc, may Masak, mga ganun po. Yes, sir. Sir. Fanuc and Masak, ganun din po. Ganun pa rin po. Si Masak kasi Masatrol programming po siya. Si Masatrol, kapag sinabi mong Masatrol programming, more on conversational programming. Kasi siya, na ilalagay mo lang yung start value, end value, particle, finish size, material size, kung ginagawa ng G-code. Pero kung manual programming po ang pag-uusapan, ganun pa rin po. Mag-ano ka pa rin, gagamit ka pa rin ng hand cycle. Okay po, ma'am. Thank you po. Any more question po before we proceed? Thumbs up ulit kung okay na tayo, kung wala na pong tanong. Nice reaction po from the participants. Thumbs up kung okay po tayo. Hello? Okay. Hindi pa yung talaga. Kasi part-time na po. Medyo dahil sa Zoom, no? Tayo, pero so far, ganun po yung natin, overview, yung pagbigay ng overview. So, mas madali po yung programming sa training kasi meron siyang concept din. Hindi ka na nag-rewrite ng program. So, kasi manually, i-input mo ito sa makina. So, imagine kung ganun kahaba yung program na gagawin mo. Nangangawit na yung kamay mo kakapindot dun sa makina. Dito sa, dito sa page, meron dito sa page para shortcut. Okay, so ito naman yung na lang, pag niya, G00X32, sabihin maglalayo na siya sa workpiece, and then safe position, and then coolant off, and then position ng makina natin, end of program. So, iyan yung mga ginagawa dito sa turning. So, ito po yan. Okay? So, susunod na topic natin is, ito meron siyang program sample. So, ito yung program na ginawa natin. Ito yung G-code natin. So, siya. Ito yung piecing na sinasabi ko. And then, yung straight turning natin. T71. Kung mapapansin nyo sa along the yung cutting niya. Along the left. Longitude, iwan po siya ng 0.1 para sa sheet. Ito yun. Ito yung ginagawa niyang operation ngayon. Basta yung buong diameter na yan, yung sheet na yan, mag-iwan na ng 0.1. At feed rate 0.25. Binabasa yung movement niya. Dito po, yung kulay green. Ito yan. Ito yung binabasa niya ngayon. Okay. Nag na sila? Then, May nagklase na? pupunta siya sa finishing ng facing, and then finishing ng G71. Kasi yan, marami sila, no? Kung galing sa, sa MD1. Yes, And then, mag-hold position. So, yun po yung natin, first take program na ginawa natin. Itong simulation po na to,
Ginamit natin siya sa Simco. May rules sa sila. Simco po yung mga program topic na na ginamit natin. Yes, Yung bali software. mag-assessment exam muna kami sa Para ano namin, ma-simulate namin yung program. Saturday morning, sir. Meron kang ano? Ikaw sa walang Okay. Saturday? Walang Saturday. So, Very good. Hanggang Merkulis. susunod na topic natin is grinding process. So may Sabado ka pang klase pala. Excuse me, inom muna tayo. Yes, sir. Okay. So for the grinding process, it is basically used to grind flat surfaces. Workpiece is mounted to a table which moves longitudinally as well as in the transverse direction. It is either manual or power feed. So ito yung isang example ng makina na meron tayo sa MIRTC. So ito yung pinaka-grinding wheel, ito yung magnetic table, May pang Sabado. ilalagay yung workpiece natin, ito yung control. Sa portal na ba yung mga klase, sir? Hindi ba? Okay, ito yung example. Ito yung grinding wheel. Upon contact po dito, ito sa workpiece. Ito yung table, ito yung workpiece. So, ginagrind po na yan. Kakaroon ng spark noise. And then, lumilipad yung mga chips natin in the form of powder. Kasi sobrang nipis, in microns lang ang pagbaba natin. So, yan po yung ginagawa ng grinding. The grinding machine falls into 5 categories. We have the surface grinders, cylindrical grinders, centerless grinders, internal grinders, and special grinders. Mga ito is mga special type of grinding. Surface grinders are used to produce flat, angular, and irregular surfaces. So flat surface, pinakita ko sa inyo kanina dun sa table, nakapit yung workpiece natin sa umiikot na rotating wheel, natin. Pwede rin tayong angular. So, meron tayong mga attachment na ginagamit or ituturuin natin yung natin bato para makakuha siya ng mga angles or irregular shapes or mga forms. Okay? So, ito yung iba't ibang klase ng mga grinding wheel natin. Ito yung flat surface. Ito naman yung cylindrical grinder. So, pwede siya internal or external grinding sa loob ng ng cylindrical type ng workpiece. So, ito po yun. Lahat po nung ito ay available sa MIRTC. We also have yung centerless grinder. So, pipid mo lang yung dito. Usually, para sa mga dowel feed, lalagay mo siya dito. Meron siyang parang feed dito. Meron tayong bato and then the driven wheel. So, nasa-feed yung workpiece natin sa kanilang dalawa and then nag-grind po siya. So, grinding, it is a process of metal cutting by using a rotating abrasive wheel from the surface of the workpiece. Generally, the grinding is finishing operation to show the high surface quality, accuracy of the shape and dimension. Grinding machine operation is also carried out for machining to hard material. So, ibig sabihin, ang workpiece natin, meron tayong tinatawag na heat treatment. Kaya nasabi ko sa inyo kanina, kapag heat treatment, nagbabago yung mechanical property ng bakal, nagiging mas matigas na po siya kasi nagkaroon ng movement sa kanyang grains. So, upon heat treatment, tumataas po yung kanyang value ng hardness. So, ibig sabihin, yung mga cutting tool na ginagamit natin sa milling and larding is mas matigas na yung workpiece natin o yung bakal. So, para ma-finish natin yung surface, kasi nga gumalaw yung grains, hindi natin alam kung nagkaroon ng movement in microns or millimeter, point something. So, finish pa rin po na natin siya gamit yung surface grinder. Okay, kahit magkaroon ng konting movement sa workpiece natin, upon heat treatment, mahahabol pa rin po natin, naglalagay tayo ng allowance. Okay, so grinding wheel. Grinding wheel is a wheel composed of an abrasive compound and used for various grinding and abrasive machining operation. Ito po yung grinding wheel na tinatawag natin. Yan. Kapag zoom natin yan, ito yung makikita natin. Okay? Kapag nakita natin yan, meron po yung mga parts. So, ito yung mga chips, and then spaces, ito yung mga abrasive, meron siyang buds na tinatawag and pores, o yung spaces between the chips and the buds.
So, meron tayong iba't ibang Sir, grinding wheel na tinatawag. separate ba i-print yung DOS na kayo? So, yung grain, buns, and quarter yung binabanggit ko kanina. So, grain, grinding stone particles that serves as the cutting edge. So, kapag tinanghawakan mo yung grinding wheel natin, magagastos po yun. Yung mga magagastos na yun, yung mga grains na tinatawag. Sila yung nagkakaroon or contact sa ating workpiece. Bun naman, o yung parang material, abrasive material na nag-put yung mga grains together. So, ito yung tinatawag ng bun. Yung core, place where cutting chips are accumulated. So, between the bun and the grain, may konting spaces. O tinatawag natin ng mga pores. Nag-give way po siya para mag-settle doon yung mga chips or hindi sila para space na pwede i-accumulate ng mga chips during cutting. So, ito po yun. Yung grains, yung core, at saka yung bun. Yung bun, yun yung didikit sa kanila yung grains. Kapag dinagyan mo ng malapitan yung natin, yung grinding wheel, ganyan po yung itsura niya. The grinding wheels are operating at high speed. It is essential to take care of mounting wheel on machine spindle so as to ensure adequate safety and avoid chance failure. Okay? So, ito yung natin, assembly ng ating grinding wheel. Okay? So, meron po siyang mga dyan, may mga flange na tinatawag, may grinding wheel, may mga washer, yung din flange, na nagsusupport sa kanya during rotation para hindi siya gumagalaw. And then, mayroon siyang bushing, and then nut. And then, meron siyang, dito naka-attach siya natin yung grinding wheel. Magpapaikot sa kanya. Okay, mounting of the grinding wheel. So, mga clamping lang dito, yung mga clamping niya, yung mga mounting niya, and then support, mga pang-balance niya dito sa natin. Yung grinding wheel po natin, hindi siya natin basta lang set up dun sa makina natin. So, meron tayong balancing pa na tinatawag before natin siya i-set up. Once mailagay natin yung mga yan, meron tayong balancing wheel. So, pinapaikot natin dun yung bato. No? Tinignan muna natin kung hindi siya umaalog or pantay yung ikot niya. Kailangan pag pinaikot natin siya, hindi po siya bumabalik. Pag bumabalik siya, ibig sabihin, hindi siya balance yung bato natin. So, meron tayong mga dyan, yung natatawag na mga counterbalance. So, strategically located po yung mga yan to make sure kapag pinaikot natin yung bato is tuloy-tuloy ang ikot niya, hindi siya bumabalik. Okay? May separate po na operation or step sa pagbabalance ng bato. So, factors of grinding wheel, we have the abrasive. Meron tayong tinatawag na mga natural abrasive. So, we have the sandstone, yung garnet, emery, flint, quartz, and corundum. Yun yung mga po yan, natural stones po na tinatawag. Meron din naman tayong tinatawag na mga manufactured o yung mga ginagawa lang natin. So, we have the aluminum oxide and silicon graphite. Yan po yung usually ginagawa natin kasi masyadong mahal po yung mga natural abrasives na yan. We also have yung grain size, the type of surface finish design. So, nagkakaroon po ng gusto natin makinis o makino, maganda yung quality, or yung kung depende sa usage, kung hindi naman ganun kakinis na yung talagang pinong-pino. So, meron po yung mga grain size or type ng grains. Type of material being grind, yun nga po, and then the amount of material to be removed. So, depende po yun, nagkakaroon tayo ng iba't ibang selection sa mga grinding wheel. Then, the area of contact between the wheel and the workpiece. Okay, so, syempre, kung malalaki yung grains, mas malaki yung contact. Depende pa rin yun kung gaano kalaki yung pagbaba na ginagawa mo or adjustment mo ng cut dun sa, sa axis niya. We also have the bud or yung pandikit na ginagamit. It is used to hold the abrasive grains together in the form of the wheel. So, meron tayo tinatawag na vitrified band, resinized band, rubber band, shellac band, and band. Also, we have yung grain, the degree of strength with which paano hindi wala kayo ng abrasive grain. We also have yung structure. The structure of grinding wheel is the space relationship the grain and bonding material to the voids that separate them. Kung gaano karaming quality ba yung pinag-uusapan natin dito is yung quality ng bond niya. Kung sobrang daming bond naman, halos konti na ng grains or sobrang lalaki ng spaces between the bond and the grain, so magkakaroon din siya ng
effect dun sa structure ng ano natin, yung kabuuang ano natin, threat ng bato natin. Okay, so kinukonsider din po natin yon. So, dito naman, we have the mold making process. So, yung grinding po, usually, so when it comes to mold making, ginagamit natin siya before, before yung ano natin, before yung heat treatment. So, ilalapit natin yung size, and then heat treatment. After heat treatment, grinding ulit para ma-finish na yung size. So, after nan, kung meron pang ibang gagawin na mga packeting or mga drilling na nag-require ng accuracy, susunod na process is EDM. Bakit pinakamuli yung EDM? Kasi nga, kunwari, merong mataas yung accuracy or may malaking tolerance yung pinag-uusapan natin. Dinrill na natin siya kaagad. Tapos nag-heat treatment tayo. During heat treatment, gumagalaw po yung bakal natin. Gumagalaw, nagbabago yung structure niya, yung mga grains ng bakal gumagalaw. Kaya after heat treatment, pag sinukatan mo yun, baka hindi mo na nakuha yung tamang dimension kasi nagkaroon ng movement sa mga grains ng bakal. Kaya usually po, after heat treatment and then grinding ulit, saka po pumapasok ang mga EDM process. Okay? So, ito na po to. So, we have the electrical discharge machining. So, EDM is a controlled metal removal process that is used to remove metal by means of electric spark and friction. In this process, an electric spark is used as the cutting tool to cut the workpiece to produce the finished part of the desired shape. So, dito gumagamit na po tayo ng spark. Spark na yung ginagamit natin pang cut ng bakal. So, we have yung tinatawag natin na EDM sinking. So, meron tayong workpiece, and then yung kulay blue is the electric fluid para siyang langis. And then, ito yung kulay red, yung po yung electrode natin. Yung electrode na yan, dyan dumadalo yung kuryente, at yung pag dumalo yung kuryente, habang lumalapit yung electrode sa ating workpiece, nakakaroon ng spark. Yung spark po, ang unti-unti mag-erode ng workpiece natin para makuha natin yung shape na gusto natin. Okay? So, sa wire cut naman, meron tayong tinatawag na brass wire. So, sa brass wire, nakalubog po yung sa tubig, and then, again, spark. Spark po yung magkakat sa bakal. Habang lumalapit yung wire dun sa workpiece natin, spark yung magkakat sa bakal. Okay, so limitation ng EDM, it should be in conductive materials lang ang kaya natin i-cut. Sabi mo say conductive material, yung plastic, yung rubber, yung wood, hindi po natin pwedeng i-process gamit ang EDM kasi hindi dumadaloy po yung kuryente sa kanila. Yun yung limitation ng EDM. So, types of EDM operations, we have EDM wire cutting, yung first. It is a thick single-strand metal wire, usually brass, is fed through the workpiece. Submerged in a tank of the electric fluid, typically deionized water. It is typically used to cut plates as thick as 300 mm. Ibig sabihin, kahit 300 mm yung height or kapal ng bakal natin, kaya niyang i-cut. Usually, ang brass wire po natin is 0.2, 0.25, or even lesser pa yung diameter or 0.3. Ang pinaka-common na ginagamit po natin is 0.2 at saka 0.5 diameter wire. So, ganun lang po kanipis. O kaliit yung diameter, pero yung 300 mm na kapal ng bakal natin is kaya niyang i-cut. Okay? So, usually, gamitin po yung EDM natin sa mga dies din, yung mga paggawa ng mga punch, tools, and dies from hard metals that are being coated in machine with other methods. The wire, which is constantly fed from the spool, is held between upper and lower guides, which is centered in a water nozzle head. So, ito po yun. So, ito yung guide, upper and lower guide. And then, nakikita nyo kung ano lang po yung diameter ng wire, yun lang po yung excess material natin. And then, meron po yung spark. Habang dumalapit po yung wire na yan, sa animation, kung makikita ninyo, o sa during cutting, kaya ng kanina, meron po spark. Spark po yung nagka-cut, hindi yung wire. Yung spark na yun, nagagaling dun yun sa electric conductivity ng natin, ng materials. So, wire types. We have the copper wire.
the brass wire and the coated wire. Usually, brass wire po yung ginagamit natin sa operations natin. So we also have diffusion annealed wire, molybdenum wire, and then tungsten wire. So tungsten wire, meron din tayong available dito, pero commonly used natin is brass. Okay, another process will be EDM sinking. EDM sinking is consists of an electrode and workpiece submerged in an insulating liquid such as, or more typically, oil, or less frequently, other dielectric fluids. The electrodes and workpiece are connected to a suitable power supply. The power supply generates an electrical potential between the two parts. As the electrode approaches the workpiece, the electric breakdown occurs in the fluid, forming a plasma channel and a small spark jumps. So, ito po yun. So, ganun din sa wire cut, parang wire din to. Ito yung pinaka-uncutting medium natin. Habang lumalapit siya, may spark. Yung spark po na yun yung nagka-cut sa bakal natin. So, kapag yung spark na yan, ganito po yung nangyayari. So, yung meron na plasma channel, positive and negative, lumalapit sila sa isa-isa, nagkakaroon ng reaction, nagkakaroon ng plasma, and then lumalapad po yun yung spark. Kaya nakakat yung bakal natin kahit heat-treated na siya or kahit hardened na siya, nakakat pa rin natin siya. Common electrode of materials used. We have yung brass. So yun po yan, yung brass. We have copper. And then we have graphite. Usually po, ang ginagamit natin is copper. Pinaka-economical siyang gamitin. Why? Kasi matigas po siya compared to brass. Yung brass po kasi mas mabilis siyang ma-erode. And at the same time naman, si graphite naman, mas matigas po siya compared kay copper. Ang problema lang po kay graphite, yung processing ng mismong electrode. Kasi graphite po, yung para yan sa mga ng lapis natin. So kapag kinakat po natin siya, hindi natin siya pwedeng gamitan ng kulat kasi matutunaw po siya. Ang problema naman, dahil hindi natin siya pwedeng gamitan ng kulat, kapag kinat po siya, nagiging powderized po yung kanyang chips. Which is sobrang pino, pwede i-heal ng ating operator. Or at the same time, pwede rin siyang makasira sa makina natin kung yung mga linear guides po, pwedeng mag-settle doon sa dust na pwedeng maka-apekto sa quality ng ating makina. Okay, so meron po tayong tinatawag ng mga special equipment sa process ng mga graphite. So, kung economical ang pag-uusapan, hindi po siya ganun ka-economical gamitin or ka-tipid kasi nag-require siya ng separate equipment para sa processing ng electrode. Okay. So, pinaka-common na ginagamit po natin is copper. So, yung copper, kapag after na natin siyang gamitin, hindi na natin gagamitin yung shape na yon, pwede natin siyang i-process ulit mas madali. Okay. So, may tanong po ba sa mga operations involved when it comes to sa mold making? May tanong po ba? Papunta na po tayo dun sa last topic ng ng training, ng webinar. So, may tanong po ba? Kung wala po, can we proceed? Can you please give me a thumbs up po as a reaction? Kung okay lang, if we can proceed to the next slide. May klase ka bang bukas, sir? Ng mga 11? About the rest po. Meron, sir. Can we proceed po? Can you please give reaction? Thumbs up or open your microphone po? Hindi makikipag yung mga tagaan sana makipag-meeting para, di ba kasi nag-handle ka na rin ng fluid machinery. Kasi ako So, mold processing considerations. Sa mga yung sa computer. So, meron tayong tinatawag na accuracy. Accuracy of parts process with respect to i-inform na lang kita. dimensional measurement, machine, temperature, Kasi pag vibration, isasabihin na lang natin sa klase natin kasi so, accuracy, hindi lang po isang bagay, isang aspect ang tinitignan natin. yung computer application. Gusto natin bantayan ng accuracy. We have to make sure na nakukuha natin tama yung mga dimensional measurements. So, how do we do that? Meron po tayong mga calipers or mga measuring equipment na ginagamit para ma-ensure yung quality ng ginagawa natin. This measuring equipment should be calibrated to ensure
na tama pa yung resulta o yung dimension na dinidisplay nila sa atin. And from that, yung makina po natin, meron silang mga, especially yung mga CNC, meron silang embedded na measuring equipment. So, the movement from one point to another po, nakikita po natin yung sukat. Also, nabanggit po yung makina, yung machine natin, pwede pa rin po natin ipa-check yung makina natin kung okay pa yung condition niya. So, meron tayong mga test na ginagawa sa makina, especially sa spindle rotation, bulbar test na tinatawag, para makita natin na kapag umiikot yung spindles, accurate or stable pa rin siya. Kasi kapag may alog na yung spindle natin, mag-vary din po yung dimensions na ibibigay sa atin. Dapat, i-make din natin na okay pa yung condition natin. Aside from that, we can also relate yung accuracy into temperature. Temperature sa condition sa environment natin. Alam po natin na ang bakal kapag it is nag-expand. So, kung ang condition ng environment is convenient, we have to make sure na nag-maintain natin yung tamang temperature dun sa room to make sure na stable yung bakal natin. Aside from that, meron din pong heat na generate sa ating workpiece and ating tool. So, nagkaroon ng friction. So, dapat po na-maintain natin yan. So, how do we do that? Meron tayong coolant. So, either air or liquid-based or fluid-based coolant. So, dapat maganda yung tama yung natin coolant natin cutting para yung temperature po is nababantayan natin. Aside from that, we have vibration. Vibration ng makina. Kung hindi po ganun kaganda yung puting ng makina natin, yung pagkaka-set up, na kapag heavy cutting, gumagalaw yung makina, may effect po sa quality, sa accuracy ng cutting natin. Aside from that, may vibration po sa assembly ng workpiece natin, ng cutting tool natin at ng workpiece. So, vibration sa workpiece, kung hindi maganda yung ating mga clamping tools na ginamit, hindi stable yung clamping natin. At at the same time, yung cutting tool natin, hindi maganda or hindi mahigpit yung pagkakalagay niya doon sa kanyang holder. So, may tendency gumalaw po siya o nagkaroon ng vibration. So, yun yung mga binabantayan natin for accuracy. And then, tool quality. Kaya po minsan meron tayong finishing, wrapping, at saka semi-finishing na tool na ginagamit to make sure po na maganda yung quality ng ating tool natin. Sa wrapping, siguro kahit medyo worn out na, okay lang. Pero kapag nasa finishing stage na po tayo, we have to make sure na maganda yung quality ng kaling na ginagamit natin. Aside from that, yung mga cutting conditions or cutting parameters, dapat ina-adjust po natin yon depende sa process or operation. Okay? Binabago-bago po natin yan depende sa kung ano ng operation natin. Especially sa cutting, pwedeng matagal yung cutting kasi mas maliit yung cutting na natin pero matagal po siya. To make sure na maging maganda or smooth yung quality ng cutting. Okay? So may tanong po dito. Ma'am, personal question lang po. Sa FIRDC po ba nang provide ng comprehensive training course about the machine operation ng milling and lathe? Yes po. We provide training separately for milling and lathe goods for 1 week. So, kaya nga po ang, ito pong topic natin ngayon is overview. Kumbaga, binibigyan lang natin kayo ng idea kung ano yung pwede yung makita or maipamalaman gamit itong mga operations na ito. Kasi we are limited to 3 hours lang eh. So we cannot discuss or cover po lahat ng topic. But we provide training po sa industry, sa mga estudyante or sa mga companies kung mag-request sila. We provide training po, more extensive and more detailed training ng bawat operation. Milling, lathe, grinding, at saka EDM. Tig 1 week po yun. Na puro milling lang ang pag-uusapan. So, tuturuan namin kayo program manually, and then automatic programming, and then mag-set up kayo sa makina, and so on. Ito po kasi is for all overview lang. Okay, and any more questions before we proceed to the next slide? Wala na po ba, Sir Mark? Nasagot ko po ba yung inyong tanong? Okay po.
Free of charge po ba yun? We conduct training po. Meron kaming mga regular program and then meron mga public program. Sa under po siya ng project, pwede po siyang free. Pero kapag mga regular program po, alam ko may fee. Kaya maswerte po kayo kung under po ng project na offer namin at free po siya, mas agad na po yun. Kapag project-based po siya, free pa yung training. Pero kapag regular program na po namin, meron na po silang bayad. Makikita niyo po yung mga posting namin ng mga trainings through the MIRDC website. Also, you can ask Miss Claudine or Sir Hafiz yung mga list ng mga upcoming trainings po namin with TFD. So, sila po kasi sa training division namin, sa ITS, just for yung training section, sila po yung may list ng lahat ng mga training program na i-offer natin sa ITC kung alin din yung free at alin yun yung may charge. So, sila Sir Hafiz po ang tatanungin ninyo. Okay, any more questions? Pero you can check po regularly or you can follow yung page po ng MIRDC Facebook page. Pinapost po namin doon yung mga trainings namin. So, from there po, makita nyo nagkasama din mga registration fees, alam ko eh. So, you can register na rin po yung mga training na interested kayo at free. Okay, can we proceed po? Proceed po ako dito sa slide natin. Parang tagalan na lang to. Ilang slide na lang to. 2 or 3 slides na lang po. And then I'll give the floor po. So, para tayo sa So, we also have yung work hardening. Work hardening happens when the amount of heat absorbed by the workpiece during cutting hardens the layer of material subjected to heat. So, parang nagkakaroon ng heat treatment. Kapag nagkaroon ng sobrang lakas na friction between the cutting tool and the workpiece, so yung workpiece natin, para siyang na-heat treat yung specific layer or specific point na yon na nagkaroon ng excessive heat. Ang problema po doon, di ba meron tayong tinatawag na polishing sa molde? Kapag pinapolish po natin yun, yung part na yun na parang work hardened, hindi na po natin siya mapapolish na kaayos. And yung part na po yun, kapag nag-inject tayo ng plastic, makikita po yun sa quality ng product natin. Mag-iiba po yung itsura ng plastic doon sa part na yun ng cut natin ng product. It results in different level of rigidity of the surface. Now, meron pa kayo during polishing, papansin niyo yung product, yung part na work hardened, matigas siya compared dun sa kabilang side na hindi siya masyadong na-expose sa heat. So, kapag polishing, mahihirapan po kayo. Hindi yung makakuha yung surface finish na gusto nyo. So, factors that affects the result of work hardening. For number 1 is angle of tool. Number 2, speed of cutting, or the cutting speed. Number 3, temperature ulit. So, parang maano po natin to, using cutting tool, you have to use yung kulat para ma-decrease yung or ma-eliminate yung work hardening o yung excessive heat exposure sa heat ng workpiece natin. And also, kung nasa turning kayo, especially kung conventional, yung angle ng tool mo baka mali. Hindi siya naka-45 or masyadong malaki yung contact ng tip na kung saan mas malaki din yung amount of heat na na-absorb ng workpiece mo. Or masyado siyang mabagal, tapos ang laki ng contact ng workpiece, ng cutting tool mo sa workpiece mo. So, ang daming na-accumulate na heat na na-absorb yung lahat ng workpiece. So, build up edge. Build up of material on the cutting tool. It can cause elongation on the tool. This can result in poor surface finish and vibration. This usually happens kapag aluminum po yung ginagamit natin ng workpiece. Ang aluminum po kasi masyado siyang malambot. Tapos, at the same time, nag-build up siya. Lalo na kapag, sa turning, conventional, makikita mo yun. Yung sa tip ng cutting tool mo, dumidikit po siya doon. Ang nangyayari dahil na dumidikit yun at
irregular shape siya, sa halip na kuminis yung cutting mo, nagiging bagas pang lalo yung workpiece mo kasi dumikit po doon yung excess material na kinat mo sa kanya. So to prevent this, limit the depth of cut. So dapat mas maliit lang yung depth of cut mo, yung cutting mo. And then, increase the speed to shorten the cycle. Dahil mabilis yung speed, lesser yung time na mag-accumulate siya. O dumikit siya doon kasi mabilis yung ikot. Next is burnishing on tools. It is the shiny appearance on the cutting edge that causes wear. Tools with this effect could no longer be used in finishing. Yun yung tool wearing. Nag-wear na yung talim mo o napudpud na siya. Yung edge niya, hindi na siya patulis. Kaya round na siya, nagiging rounded na siya, kaya meron siyang nagiging shiny appearance na, nagiging makinis na siya. So, ibig sabihin, worn out na yung tip. So, kung yun pa rin ang gagamitin sa finishing, kapag pinasukatan mo yung workpiece mo, mag-iiba-iba yung sukat niya. Kasi irregular na rin or nag-wear na yung talim mo. So, usually talaga kapag finishing, bagong talim ang ginagamit natin. And usually, ginagamit natin is yung mga full fluid para mas konti na lang yung nagko-contact sa workpiece mo. Heat. Controlling heat is important. Too low or too high temperature affects the total quality of work. It could result in material distortion where the molecular structure of the material moves and becomes distorted. Okay, so yun nga, kapag, kunwari, nagka-cut tayo ng bakal, di ba, sobrang nipis, kapag nirelease natin siya sa pagkakaklamp niya, parang nakita mo gumagalaw siya, nag-work siya. It's because masyado siyang na-expose sa heat. So, makakatulong din yun yung sulat, pero at the same time, mas maganda na i-control din natin yung mga cutting parameters. And kung sobrang nipis talaga ng workpiece natin, hindi mo maiiwasan yung pag-work ng workpiece. Okay, so may mga dito. Wala na yung video. Okay, so yun po yung yung end ng presentation natin. So, do you have questions po na pwede nating masagot? Saan po makikita yung yun po yun kanina, no? Yung mga mga list ng mga trainings. Sa po yun sa website ng MIRDC, pwede po natin i-check. So, any more questions po from the participants before I give the floor po kay Sir Lapis? So, ito po yung nakita yung pictures ngayon. Nag-training kami sa Korea for this MTSC project. So, 8 kaming trainees. Yan. So, ito yun. Ito yung ako, mahaba pa yung buhok ko dyan. So, 2 kami nito. Si Sir Johnny, siya yung last time, siya yung nag-discuss din ng mold processing. Nauna siya sa akin. So, 2 kami. So, 4 na major topic, gaya na nasabi ko sa inyo. So, mold design, ito, yung naka-green, and then si Sir Francis. Siya ngayon ang nasa MTSC sa Cavite. So, sila yung nag-aral sa mold design. And then, mold processing, ako at saka si Sir Johnny. And then, mold assembly, si Sir Walter, nasa MTSC din po sa Cavite. And then, si representative from PDMA. And then, mold injection, si Sir Mike, at saka si Sir Gerald from representative din po ng PDMA. So, ito po yung coordinator namin sa Korea, and then professor po namin for 1 week. So, pinag-pinag nila kami sa isang university sa Korea. So, do you have questions po? Okay naman po ba? So, I hope meron po akong iambag sa knowledge ninyo ngayong araw. So, this is just an overview. Parang pinapakilala lang po namin sa inyo yung mga different information. So, soon po, baka sa MTS, please hands off. Pinag-aaral sabi ko kahit ka nga. Usually kami po ginagamit namin 4140, mga ganon, O2, mga materials namin.
Although meron kang makikita yung mga mold standard na tinatawag. Pinapalitan lang po natin is yung cavity and core blade. Usually, nag-i-insert po tayo, 4140 or D2 po yung ginagamit natin. As to the certificate po, si Sir Hafiz po yung mag-discuss kung kailan yung makukuha yung certificate. For the lecture, yung presentation, si Sir Hafiz din po ang magsasabi kung the presentation. Yung mga plastic products po na ginagamit, madi-discuss po yun sa isang natin sa mismong plastic injection operation. So kasi ang topic po natin ngayon is all of the fabrication po ng molded. So yung mga topic po sa plastic injection, sa ano po yan? Sa training ng plastic injection. Doon po madi-discuss po yung plastic injection. So I believe magkakaroon po ng separate training program for that. Yung mga plastic products na ginagamit. Ma'am Jenny? Yes, sir? Okay na po ba, Ma'am Jenny, sa iyong presentation? Kung wala na pong tanong, I will give the floor kay Sir Hafiz para siya naman po ang kung may mga tanong po kayo sa kanya. Especially Sir Hafiz, may nagtatanong kung kailan daw bibigay yung kanilang mga certificates. Yan, opo, nabasa ko rin po. Actually po regarding po sa certificate po. So, ipaprocess pa po yan. Isa-sign pa po yan ng ating director. I-send po sa inyong mga email, no? So, until Friday po, no? I-receive na po natin yung ating e-certificate po. And